Ang mga statwa mga katropa ay sumisimbolo bilang trademark sa mga lugar o mga taong ginawan ng statwa dahil may naiambag sila sa lipunan o itinuturing bayani. Pero maniniwala ka ba mga katropa na may mga statwa din pala sa ilalim ng ating mga karagatan? Panglima sa ating listahan mga katropa ay ang Christ of the Abyss. Noong August 25, 1965, isang statwa ang inilubog sa karagatan na may habang 9 feet. Isang misteryosong statwa ni Jesus ang nasa ilalim ng karagatan. Matatagpuan ito sa lugar ng Key Largo, Florida. Tinatawag din nila itong Christ of the Deep. Kilalang kilala ito at isa sa mga sikat na atraksyon, lalong-lalo na sa mga scuba divers. Gawa ito sa semento mga katropa na may halong tanso. Ngunit sa katagalan nito sa ilalim ng dagat ay tinubuan na ito ng mga natural na corals at turtle grass na nagsisilbi namang pagkain ng mga maliliit na isda. Ang statwa ay nakatingala sa itaas habang ang mga kamay naman nito ay nakangat din pa itaas na tila ba'y nagpapasalamat sa mga biyayang ibinigay. Sa lalim na 25 feet, kayang-kayang sisiren ng isang professional na diver gamit lamang ang snorkel upang makita at masilayan ang statwa. Sa ilalim ng dagat ay makikita rin ng 47 o 47 na iba't ibang uri ng natural na corals at kasama na ring makikita ang humigit kumulang 500 species ng iba't ibang uri ng mga isda. Pang-apat sa ating listahan ay ang Molliner Underwater Sculpture Park. Ang Molliner Underwater Sculpture Park ay isang koleksyon ng ecological underwater contemporary art na matatagpuan sa Caribbean Sea, west coast ng Grenada Island. Gawa ito ng isang British sculpture artist na si Jason De Kairis Taylor. Matapos ang isang malawak na storm surge, taong 2006, binuksan ang isa sa mga pinakaunang underwater sculpture park sa buong mundo. Mayroon itong 65 o 65 na individual na statwa na nakapalibot sa lawak na 800 meters. Ang naturang underwater park ay madaling puntahan gamit lamang ang bangka. 3 kilometro lamang ang layo galing sa dalampasigan. Binibisita rin ito ng mga turista taon-taon at suki rin ito sa mga scuba divers. Pangatlo sa ating listahan ay ang The Roman Sculpture of Baiae sa bansang Italy. Noong unang panahon pa ng mga Romano, ang Baiae sa karagatan ng Naples sa bansang Italy ay maihahalin tulad sa Las Vegas. Puntahan ng mga tao, isang masayang lugar at halos mayayamang tao lang ang nakatira dito. Pero ang lugar na ito ay nabandonan ng mga tao noong 16th century dahil sa sunod-sunod na pagsabog ng bulkan at dahil dito, dahan-dahan ng nilamon ng dagat ang nasabing lugar. Karamihan sa orihinal na statwa ay inilagay na sa museum para ito ma-preserve ng maayos at maprotektahan. Ang ilang statwa sa ilalim ng dagat ay pawang replika na lamang at gaya ng ibang underwater park, ito ay binibisita ng libu-libong divers. Pangalawa sa ating listahan mga katropa ay ang Mermaid Statue of Grand Cayman. Taong 2000 o year 2000, isang Canadian artist na nagngangalang Simon Morris ang gumawa ng statwa ng isang sirena. Gawa ito sa tanso. May taas na 9 feet at tumitimbang ng humigit kumulang 300 kilo. Sa lalim na 50 feet na ilubog ang statwa sa karagatan ng Grand Cayman Island sa bansang Colombia. Ginamitan ito ng crane na nakakonekta sa barko at dahan-dahan itong naibaba sa dagat at ito ay matagumpay na nailubog sa ilalim. Taon-taon ay binibisita rin ito mga katropa ng napakaraming divers. Malapit nang matapos ang ating video mga katropa. Huwag kalimutang mag-subscribe para ma-update ka sa mga susunod na upload. Panghuli na tayo mga katropa at nangunguna sa ating listahan, Underwater Museum ng Mexico. Isa din sa obra ni Jason De Kairis Taylor na nabanggit na natin kanina sa ika-4 na underwater park. Gumawa siya ng 500 life-size na mga statwa sa ilalim ng karagatan ng Cancun, Mexico.
Ito na siguro mga katropa ang pinakamalaking underwater park attraction sa buong mundo. Ang mga natural na corals ay dumikit na sa mga statwa dahil sa tagal na nitong nakalubog sa ilalim ng dagat, at ito rin ang naging mga palamuti sa mga statwa, at ito rin ang nagsisilbing attraction para sa mga maninisid. Ikaw katropa, alin sa mga underwater park ang iyong nagustuhan at balak na ring pasyalan? Mag-iwan ng comment at huwag kalimutang i-click ang subscribe button para ma-update ka sa mga susunod nating uploads.